Inusan natin nga bisita, usa nga mayor, tigang pa habungtohan oras, Eastern Samar. Waray ba kundi Honorable Roy Ador. Sir, aniyay papadis, waray ba kundi an anay naging SB member han Arteche, anak han anay naging mayor han Arteche, Miss Belinda Pinangay. Sayaw, ayon hanlitin niyo og samangon, mga kalakasan og batanon, makurat sa harap dayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manirang igdalala, may daugos nga may sinsilyo pa, may pinutok na ilang napagulsa. Ala na si bisita, maupayaan palustura, ay damuhay ang balan. Malarasita, kay nasayaw yan bisita, maupayaan palustura, ay nagkakalupan at warta. Ang progreso makikita na niyo, gayan mayroon namon inmanuruto, baka ay puro at hinihimo, serbisyo publiko nga ora mismo, gan manuroy pinakikita kayo, waray korupsyon, waray sindikato, ang pag-usa hindi ro diretso, yato na, sige daw kita, himano na pipitigla kung murat sa kaupay pagkit ang kunsina sa itikan ang kapanis ginaganahan. Yato na, sige daw kita, sige na ang kalupan hanggana, mga pinaura na itsahagana, himano'y maupay kumurat sa Okay, this is Arteche Eastern Samar Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.